Kalunos-lunos ang sinapit ng tatlong staff ng isang fast food chain matapos na Madaganan ang mga ito ng natumbang dump truck sa Banggot, Bambang, Nueva Vizcaya. Ayon sa ulat, ang mga biktima ay isang lalaki at angkas nito ang dalawang babae na noon ay pauwi na sana mula sa kanilang pinuntahang birthday party. Sa imbestigasyon, sinabi ni Police Major Frederick Ferrer na nangyari ang aksidente sa pakurbang bahagi ng kalsada. Nauna noon ang motorsiklo na sinundan naman ng truck na naglalaman ng feeds patungong Itiage, Isabela. Ayon sa driver, nawala na ng preno ang truck kaya hindi na rin ito nakontrol ang manibela at mas bumilis pa ang takbo nito dahil pababa ang kalsada. Sinubukan umunong ibangga na lamang ng driver ang truck, subalit nagpagewang-gewang muna ito bago tuluyang natumba. Naipit nito ang tatlong biktima na nasa outer lane at nahila pa ng ilang metro. Inihahanda na ngayon ang kasong imprudence resulting in multiple homicide and damage to property sa driver ng truck at ipapasuri rin ang sasakyan nito kung tunay na nawalan nito ng preno. Para sa IFM News, ako sa Idol Andy Lim. Idol!